Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako na higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman ninyo iniibig ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga batang tupa." Muli siya tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, nalalaman ninyo iniibig ko kayo." Sinabi ni Jesus, "Pangalagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat may ikatlo siyang tinanong, "Iniibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyo iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ay nagbibigis ng iyong sarili at lumalakad kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibigis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang makilala kung paano mamamatay si Pedro at sa gayoy mapaparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya ng Jesus, "Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Paano akong ipadalangin ang mga couples na ito? Mga kapatid na minamahal, narito po kayo bilang pagtanaw ng utang na loob sa Panginoong Diyos. Naway ang sakitan ng Diyos ang pagmula ninyo ng ibahan. You live in grace. Magsayo po tayo lahat at ikayag natin ang ating pananampalataya sa Diyos.
kami nagpupili sa iyong kadahilan. Ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pamamagitan ng Ama na aming Panginoon, Yesu Cristo. Through Him, with Him, and in Him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Sa tagubilin naman ang inuutos at turo ni Jesus sa Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw
iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming hinanabikan ang dakilang araw ng pagpapakaya ng tagapagligtas namin sa Jesus. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibigay ko sa inyo. Kasalanan, 'Yan. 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 '
Holy Spirit.